welcome back sa everybody. After na naman si Bani kay Ambassador, si Tabalan, Erika Bobos, Weng Del Peña, at kapanalig Ruel kasi Ambassador, si Tabalan, Weng Del Peña, Ruel Garcia, at everyone. Kasama po natin ating mula sa environmental advocate, mula sa report na ating advocate na environment, mula sa tanggapan ng environmental advocate, Ruel Garcia. Oh, galing. Napanood si Ganyara sa sa Bagpak Island man sa Sabado, si Gani Oro sa Channel 9, sa Teledyaryo, sa Teledyaryo Una, Dedesose, Kisibetas. Tapos si Ganyara sa sa Bagpak Island. Tapos sabi ko lang, Malupa 13, Malupa 14, Sigaw 15, yung pelikulang Sigaw, Punsoy. Kala mo si Malupa 13 yung director sa sa Sinimalaya. Ang baga naman, buddy. Tama ka lang yan. May pet ng Diyos. Huwag mo ulitin. Dapat na si Ganyara sa sa Bagpak Island man.